What is up mga ka-chill? Magandang araw sa lahat. It's your boy Chill Gil, yeah. On the way tayo ngayon dito sa emission center. Dito lang sa may Chino Roses. Magpapa-emission muna tayo, tapos rekta tayo sa LTO. Siya nga pala, nakakuha na tayo ng ng insurance sa tulong ni paring Sunny Boy, Sunny Amaro ng Stronghold. Sa mga tropa na tiga dito lang sa Pio, Makati, malapit, pwede nyo kontakin si pare Sunny Amaro. Ito yung Facebook niya. Legit yan, Stronghold, tsaka mura lang siya. So yun nga, on the way tayo sa emission center, no? Hopefully, matapos ng maaga. Feeling ko naman, di na siya katulad dati na na sobrang daming nagpapa-renew ng rehistro. Kaya feeling ko mabilis lang. Kaya sana matapos ka agad para makabiyaya agad tayo ng Lalamove. So dito lang naman yung malapit, kaya let's go. So yun na nga, no? Di tayo maabot. Dapat pala alas 4 lang daw nandito na. Kasi 48 lang yung capacity. Puno ka agad siya. Sayang, doon tayo sa kabila. Tingnan natin kung mayroon pa. Tara, let's go. So nandito tayo sa isang emission center. May available pa, pero napakahaba ng pila. 450. So magpipila muna ako. So tapos na magpa-emission si Benny, no. Yan. Tapos kinabit ko na rin yung plate. Kasi kailangan na para pag-rehistro. Plate na yung lalagay, hindi na MB file. So waiting na lang kami dito ng result. Tapos na yung emission. Nakuha na natin yung result. Diretso na sana ako sa LTO. Kaya lang, nabot na ng lunch rin eh. Hindi ko sure, baka may lunch break. Total, malapit lang naman to sa amin. Uwi na muna ako para mag-lunch na rin. Tapos after lunch na tayo re-recta sa LTO. Sana lang mabilis, no? Para makabiyahe pa tayo. Siguro mga 3 bookings. Masaya na ako ng 3 to 4 bookings. Nakakuha tayo, no? Sana matapos agad. So yun na nga, kain muna tayo. Kain ka muna. Baka hindi ka pa kumakain eh. Takits na lang tayo mamaya ulit. 3 hours later. Okay, so tapos na tayo mag-lunch, no? So sobrang sarap ng pagkain natin. Muntik pa ako makatulog. So ito, papunta na tayo. Malapit lang naman yun, dyan lang sa may Pililya. Konting kembot lang, nandun na tayo. Hopefully matapos ka agad. Pero kung medyo maraming tao, baka bahala na. Pero sana matapos ka agad. Nakabayahe pa tayo. Kumahan nyo ako doon. So tids na tayo. Wala. Your destination is on the Sarado? Sa Friday pa? Kaboy. So sarado nga dun sa LTO Makati, no? Bali rekta tayo sa LTO Pasay. Di pa rin natin sure kung okay, kung open. Sana open. Kasi hindi tayo makakabiyahe pag inabot na tayo ng hapon. Eh hindi naman ako pwede bumiyahe nang di pa natapos yung rehistro. Kasi nakalagay na yung plate ko dito eh. Tapos wala pa akong rehistro na plate number na. MB file pa rin nakalagay sa natin, sa rehistro. So on the way tayo doon. Sana panoorin nyo pa rin, no? Kahit kung sakali hindi tayo makabiyahe ng Lalamove. Sana may manood pa rin nito. Takits there. Yeah. Open, sir. Pumas mo, sir. Opa, sana renew Nang ORCR. ORCR kumplito ka na? Ha. May na? Emission tsaka insurance. Pasok ka doon. Yung kulay blue na yan, isa lang na gate, dalawang gate. May ikutan doon. Thank you very much. Ito sa dulo. Sige sir, salamat sir. Sir, sir? Renew ORCR. Rin ng ORCR. Hindi motor yun. Kumplito ka na? Kompleto na po. Diretso na po. Opo, salamat po. Sir, saan pwede, sir? Dito pwede? Saan next, sir? Thank you po.
lang. Sakto lang, di naman ganun ka ano, pero okay na rin. May ka nasusundin si ano yung police. Motoranda? O Mataranda. Ah, tiga saan ka ba? Ano ko dun sa Paranaque. Ayun, malapit lang sa amin yun. Ano, Makati rin. Makati ako eh. Pre. Sige, sige. Thank you very much. Bye bye LTO. Natapos rin sa wakas. Thank you Lord. Natapos rin sa wakas. Salamat, salamat Panginoon. Natapos rin tayo. Medyo hapon na, konti na lang, madilim na. Siguro hindi muna ako pabiyahe ngayon, no? Tapusin ko na lang yung mga ginagawa ko sa bahay. Tapos bawi na lang ako bukas. Lagi na lang bawi bukas, no? Tambak na tayo ni Lalamove. Bukas mga luwas, sisingilin na tayo ng lalabag niyan. Pero ganun talaga eh. Importante na tapos na natin tong rehistro, no? May lens na tayo, may bagong rehistro. Okay na. Lisensya, matagal pa naman yun. Pari halos lahat natapos na natin. Lilinisin na lang natin si Benny para pogi ulit. Pogi na ulit. So yan na nga. Siguro baka dito ko na rin tapusin tong video. Pero ganun pa man, maraming salamat sa lahat na nanood, sumuporta, tumapo sa video na to, no? Kahit naman wala tayong masyadong biyahe, nakasupport pa rin kayo. Salamat sa inyo, sa mga tropa, sa mga Lalamove na komoto vlogger. Shoutout sa inyo, mga tropa. Shoutout kay Custom Vlogs, kay Din Noisy Potato, shoutout kay Matiko, Kaboljak, at iba pang mga tropa, no? Mga Lalamove to tropa. Shoutout kay Lakay, sa mga idol natin, kay Stepaniel Ong, Shoti, shoutout. Shoktong, shoutout din kay hindi pa namin meet yun si idol eh. Huli pa Biam Vlogs, shoutout sa inyo. Shoutout sa lahat ng tropa. Shoutout sa lahat ng nanonood. Shoutout sa tumapos ng video na to. Shoutout lahat sa inyo. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Lagi kayo mag-iingat. Salamat po Ama. It's your boy Chill Gil.